Galing Baluarte yun. Oh my god, 2 bar na lang yung gasolina. Malapit na tayo for sure. Mga 3 minutes na lang, nandun na tayo. Sana hindi ako mabusan ng gas. Please, please. Malapit na tayo. Nasa S na tayo. Ito. Tangina, ang lamig. Hoy mga aso, huwag naman kayo dyan. Umuwi na kayo. Doon na yung Baluarte eh. Nasa itaas na. Nagfa-fog na dito. Nagfa-fog na. Tubar na lang gasolina ako. Ba't di ako nag-full tank kanina? Parang mas umano yung gasoline consumption ng NMAX ko ngayon. Ito na, malapit na. Ito na, Baluarte na Alfredo. Ang ganda ng view dito. Oh! Yeah! Marami pang tao. Yeah! Dami pang tao dito. Tsaka daming motor. Mag-U-turn tayo dun. U-turn tayo, mag-U-turn. This is the U-turn part. Marami pang tao dito ah. Marami pang tao nagde-date. Ang ganda ng lighting.
Magsa-stop lang ako for a few minutes, chill, cool off, buy some drinks, coffee or water. At saka magpa-power on na tayo pabalik ng syudad po. Yan. Alright, sa mga araw, sobrang lamig, tangina. Ang lamig. So, maraming tao dito ngayon sa BALWARTE Alfredo. And this is the famous spot, mga Kadaot. Ay, sorry. And now I'm gonna wait. May mga kamote. Grabe. First time ko to dito na sobrang grabe ng fog. Grabe. Oh. Tangina. Ano ba to? Langit na ba to? Lakas ang hangin. Grabe. Wala na akong makikita sa harap. Hindi yung sasakyan. Grabe to. Tangina. Still filming.